Magbabay ka lang kay Pacboy. Bye-bye! Masakit, kaya mo yan. Bes! Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Sumagot ka! Ba't mo kami iiwan na naman? Di ka na dito natutulog ah! Uwi Sumagot ako. ka. Ang gwapo mo! Hindi ako nagbibiro, ang gwapo mo. Thank you. Kompleto pala ipin mo eh! Ay, mag-ingat ka. Tingnan mo yung isa nakatingin lang sa'yo. Atchoy! Nag-iossi, baka may gamit. Uy, mag-ingat ka. Uy, imay. Kaya mo yan. Kaya natin to. Malalabanan natin to mga gantong problema. Hoy, walang problema! Ay, hindi. Bakit ka kasi aalis? Hindi ka dapat umalis. Hindi, good luck natin siya, may laban siya ngayon. Hoy, galingan mo ah. Hoy, may party kami dun ah. Masakit ah. Bye-bye. Oh, kiss ko. Wala akong kiss. Atchoy, kiss naman si Baby Love. Ucho. Sit naman, nag-lips to GoPro. Hoy, mag-ingat ka ha. Kaya mo yan. May party kami. Bagay sa'yo. Ay, sound check ka naman dyan. Atchoy. Bye-bye. Eh, gusto ko makita kang umaalis. Bye, bye-bye. Nagbababoy din si Luisito. Walang boses, nakikiboses. Kayo naman, wala nang kamay. Guys, handa-handa na si Jetlog, oh. Pag-pray natin sila. Kasi may akad sila. Saan ang ikot niya, Bes? Punta muna ako ng Caloocan. Yan. Para subukan yung tapang natin. Lalabanan natin yung tragis. Takoyaki. Lagi tapos after nun. After nun, diretso na ako ng Mindoro. With Team Gravity Family. Yun, oy, mag-ingat kayo. Shoutout sa Team Gravity, mag-ingat kayong lahat. Si Luisito hindi pala kagaya ko. Hindi ka ba nasama? Walang boses. Bye-bye! Ay, sige, sige, Luisito, dali! Nagagawin na si Luisito, guys. Okay. Abang ka ba na, Ales? Sige, sige. Ano mo may gagawin siya? Sound check, sound check. Sound check! Ikaw ka, sound check! Ayun. Oh, hey, sound check, sound check! Isa-isa pa, mas malupit! Mas malupit na sound check! Pwede pala yun. Sound check pa! O, paano magbababay? Yapag dito, tatlong kamay yun. Wala na kasi process, kaya puro gano'n na lang. Apir!